Ang sarap ng malamig na tubig, di ba? Gamit ang imbensyon ng isa nating kababayan na kahit tubig baha, kayang i-filter sa isang malinis na inuming tubig. Posible nga ba yan? Para patunayan, pinuntahan mismo ni Diego ang inventor nito. Ay Diego, munti ko nang makalimutan. May refreshing surprise nga pala ako para sa iyo. What is up, guys? This is Diego with a J. Back with another episode of how science, technology, and innovation is continuing to change and shape our nation. Guys, nandito tayo ngayon sa Marikina upang alamin kung ano nga ba itong technology or invention na natulungan ng DOST na posible daw makatulong sa mga sakuna, lalong-lalo na kapag may mga baha. Nakakalinis daw tong invention na ito ng maruming tubig na pwede nang inumin. Paano to? Samahan niyo ako. Tubig is life. Kapag walang tubig, paano kaya tayo magsurvive? Para maging healthy, kailangan natin ang malinis na inuming tubig. Kaya paano na lang kaya ang mga kababayan nating walang access dito? Sa Pilipinas, tinatayang 1.8 milyong katao ang wala pa ring access sa malinis na tubig batay sa datos ng Philippine Statistics Authority or PSA. Ang kawalan ng sapat na supply ng malinis na tubig ay nagdudulot ng pagtaas ng kaso ng waterborne diseases gaya ng diarrhea at cholera, lalo na sa mga kabataan. Ang kalagayang ito pinalalala pa tuwing may dumarating na bagyo na nagdudulot ng kontaminasyon sa mga pinagkukunan ng mga malinis na inuming tubig. Yan ang problemang sinolusyonan ng isang Pinoy inventor sa tulong ng Department of Science and Technology o DOST. Sa pamamagitan ng isang water filter, kaya raw nitong gawing malinis ang maruruming tubig, kahit pa ang tubig baha, para maging potable tubig na pwedeng inumin. Tara, samahan niyo akong pawiin ang inyong mga uhaw dahil sa episode na ito, iinom tayo ng maraming tubig. Welcome to Marikina City, dubbed as the shoe capital of the Philippines dahil sa paggawa nila ng mga dekalidad na sapatos. Dito rin matatagpuan ang Marikina Riverbank na isa sa mga paboritong pasyalan ng mga taga rito. Pero ang buhay na lugar na ito, nag-iibang anyo lalo na kapag may bagyo sa bansa. Kada may tatamang bagyo sa Metro Manila, isa ang Marikina sa mga binabantayang lugar. Dahil ito sa posibilidad na pag-apaw ng Marikina River na nagdudulot ng matinding pagbaha sa mga kalapit na komunidad. Paano nga kaya nila hinaharap ang problemang ito ng ilang barangay sa Marikina? Kap, maraming salamat po pag-welcome sa amin. Kap, napansin ko po nung pagdating namin dito, parang very active yung community nyo dito sa barangay, no? Hindi, yung usual namin ginagawa rito, pagka hindi madating itong ganitong sitwasyon, nataunan lang ninyo na paparating itong barangay din tinatawag. Ito yung parang cultural heritage na minamana namin sa mga panahong nakaraan. So binubuhay lang namin dito para ika nga magkaroon ng community participation ng mga tao. Kap, pansin naman po na buhay yung community nyo dito sa Barangay Kalumpang. At napansin ko rin po na ang lapit nyo pala sa ano bang river to? Nasa likod natin. Marikina River, kung tawagin. Pero, didevelop yan. Sino mag-aakalang yan didevelop ng ganyan. Kaso lang di ba, kilalo alam mo ng marami na ang Marikina kapag may bagyo, malakas ang ulan, madali hong umangat ang tubig o tumaas. Sa Barangay Kalumpang, hindi naman napakalala ng pagbaha rito. Meron naman ditong monitoring system. Okay po. Once na dumating sa 15 feet yung tubig, ang tubig, may alarma rito, automatic. So, may pagkakataon na ang mga tao, ang komunidad ay makapag-prepare. The only time na ito ay talagang binaha ng gusto, ng panahon ng Ondoy. Ondoy ho at saka talaga. ng Ulysses. Other than that, wala na. Pero kamusta ho nung bumaha ho ng sobra dito? Kagaya ho nung nabanggit nyo sa Ulysses at yung Ondoy, anong nangyari dito sa barangay? Ay, as usual, lumubog ho ba siya talaga? lubog to. Lumubog to. Pero Ondoy talagang lahat naman ata, everywhere, hindi kay city. Parang wala hong na-save. Walang na-spare dyan. Kumbaga,
sa Ondoy. Sino ba namang makakalimot sa bagsik ng dinala ng mga bagyong Ondoy noong 2009 at bagyong Ulysses noong 2020? Dahil sa matinding pag-ulan ng bagyong Ondoy at Ulysses, ang Marikina River ay umapaw na nagresulta sa pagkasira ng mga bahay at kabuhayan ng libo-libong tao. Maging ang mga residente ng Barangay Kalumpang hindi nakaligtas. Alright guys, nandito tayo ngayon sa isang part ng Barangay Kalumpang kung saan ito daw yung mga parts na apektado kapag bumabaha dito. Miss Lorna, kasi alam namin na malapit kayong nakatira dito sa ilog, dito sa Marikina River, meron ba kayong experience dito na pagbaha? Opo. Noong Ondoy ho ba? Bali, yung tubig ho kasi nung Ondoy, halos yung third floor po, abot po yan. Hanggang dito po. Hanggang dito ho? Hanggang dito po. Paano hong nangyari sa inyo nun? Nagpunta po kami sa evacuation center po sa school po. Saan ho kayo kumukuha ng kunyari, tubig, pang-inom? May nagbibigay din po sa amin kasi hindi rin po talaga magagamit yung tubig kasi iba po madumi. So mahirap po talaga yung supply ng tubig. Naka-experience na po ba kayo ng mga pagbaha? Oo. So nung bumaha, nasan ho kayo nun? Nasa taas ako nung Ondoy. Mhm. Tapos nung lumipat kami sa eskwelahan. Gaano ho kataas yung tubig ng Ondoy? Hanggang Lampas na. lampas ulo. Kamusta naman ho yung supply nyo ng tubig doon? Sa tubig, pagkain? Araw-araw naman, mayroon nagbibigay dito. Pero yung tubig ho talaga mahirap noon. Mahirap talaga. Bukod po sa relief, ano pa hong inaasahan yung panggagalingan ng tubig? Wala na ho, yung relief lang talaga. Really, Di kung wala hong relief, mag, wala hong tubig. Ano? Wala po kayong supply. Mahigit sa 70% ng Marikina ang nalubog sa tubig baha dulot ng bagyong Ondoy. Habang sa bagyong Ulysses, tinatayang nasa 80,000 residente ang kanilang inilikas para sa kanilang kaligtasan. Ngayon, siyempre, nung Ondoy, Ulysses, siyempre may mga lumikas ng mga tao sa evacuation center. Kamusta naman ho yung supply nila ng tubig, ng pagkain, yung safety ho nila? Siguro yung mga lumikas, I should say, talagang mahirapan yan. Kasi unang-una, hindi sila magiging komportable sa lipatan nila. And besides, wala silang pansariling mga CR, wala silang sariling paminggala, yung mga kusina. Opo. So with that, ang tubig, mahirapan talaga sila. Saka talagang ang tubig noon, siyempre, nagkaroon ng medyo lumabo. Lumabo siya. Medyo parang hindi na advisable para inumin. Siguro. So, hindi na ho talaga siya, usable. Hindi na usable to tubig. drink. May amoy pa. O, may amoy pa. Yung mga panahon na yun, siyempre may mga mineral water na naipapamahagi, pero kulang, hindi sapat. So, siguro, maaari dapat ay merong isang talagang machines. Tapos pwede nating maging alternative para sa mga ganong problema. Ang problema ng ilang komunidad para magkaroon ng akses sa malinis na inuming tubig tuwing may kalamidad, binigyang solusyon ng isang proud Pinoy inventor.